What's up guys? Ako pala si RS at welcome sa From the TV channel. So yun nga pala guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, so yun guys, please subscribe para update kayo sa lahat ng videos na i-upload namin. Salamat. So yun nga pala guys, for today's video guys, magtatabas tayo ng damo doon sa may gilid ng kubo kasi paglalagyan natin ng sili. So yun guys, meron tayong natanim na sili sa kabilang side. Yung kabilang side naman ng natin guys, pagkadamuhan, alisin natin damo, tapos bungkalin natin yung lupa, tapos taniman natin ng sili. So siling, yung ginagamit ka sa mga inasal, yun yung gagamitin natin. Siling labuyo guys. So ayun guys, gagawin natin ngayon. Tapos magpapakain tayo ng tilapia. Tapos titingnan natin guys yung mga gulay natin doon sa bukid. So ayun guys, papunta na ako doon. So ayun guys, tara. So bago tayo guys, gumawa ng kung ano guys, ipastol natin yung baka at yung kalabaw. Not sure pala guys yung sa kalabaw kasi parang ginagamit ni Tito Chito. So yung baka na lang gamit, ipastol natin. Kung wala nang damo, pero kung may damo pa guys, huwag natin galawin. So yun guys yung baka natin. So yun guys, hindi ko na muna kinuha yung baka kasi marami pa naman damo yun. So kagapong kasi guys nito siya nilagay. So ngayon, hindi ko muna kinuha kasi okay pa naman yung marami pa naman damo. So yung kalabaw guys, parang ginagamit ni Tito Chito, parang nag-aararo siya. So siya na muna bala no guys. So ngayon diretso tayo dito guys ha, pagkatabas natin ng damo. Guys, medyo nakahingal, wala ng practice. So guys, bali ito na guys yung natin dito tayo sa sagingan. Sagingan guys, ano yung mga gulay natin. So yung last time guys, doon tayo nagtanim ng nung ampalaya doon sa taas. So yung sitaw, yung kalabasa, at saka yung guys, yung mga tawag ampalaya. So yun guys, pagkita ko sa inyo kung saan tayo magtatabas ng damo. So ayan. So yun guys, yun tayo magtatabas ng damo. Punta doon sa may kanto na yun. Yun tayo magsisimula hanggang doon. So yun guys, andun pala yung kalabaw natin guys sa may dulo. Ayun yung kalabaw guys. So huwag natin galawin yung guys kasi ginagamit ito dito. At ito pala guys yung ampalaya. Dito tayo dyan sa gitna guys. Tingnan natin kung okay na, kung marahit ang harvestin ulit. So ayan, uy, dami guys. Ayun Ayun wow. Ito mga 3 days pa to guys, 3 days pa to. Pero guys, ang daming bunga Nice one. Yan, ayun. Ito. So guys, good job. Ayun, daming bunga guys Pagpasok mo dito, ayan, pwede ito guys, bukas Ito bukas pwede na to. Yun, ganda Ito guys, maganda. Laki. So yan, ganda ng quality guys. So, ayan. Ang dami Ayan. So guys, ito po. Nice one. Ganda guys So guys, tingnan ayan pa. Tingnan natin muna guys dito sa kabila. Bago tayo magawa ng kung ano. Yun, ganda guys Isa, dalawa, tatlo, magkakatabi. Ganda. So ito. Ayan. Saka guys, dulo. Ayun, dami Siguro guys, baka bukas mag-harvest papa. Ito, ang ganda na Pwede na to guys. Ayan guys, may insekto nga lang ngayon Ayun Ayun, nakalipad na. So yun guys. Ito guys, meron tayong charan! Meron tayong mais. So yun guys. Meron tayong mais. Baka matagal-tagal pa to guys. Makakain tayo mais dito. Pero okay lang. So yun guys, ang dami na rin okra Yan, siguro mga bukas pwede batisan yan. So yan, dito tayo sa kubo. So yun guys, good news, ang dami nating ma-harvest siguro bukas or next day. So ayun guys. So tara pakain natin yung isda. So yun guys, dito sa kubo. So yun guys, hinog na yung kinuha natin nakarang saging. Pwede na ito kainin guys lambot na. Yan nice one. Dito na to guys, mamaya try natin to. Tapos mag-uwi tayo para doon sa ibon ni Papa. So ayan, dito nga pala guys yung pakain natin. Tara pakain natin ng isda. Yung isda dami
Yun o. Guys, daming isda. Kaya hindi siya masyado makita guys. Yan o, dami o. Yun, laki o. Laki. So guys, maraman dito. Pero ito ang dami. Hindi ko nakikita guys yung mga ano, yung mga fingerlings. Nakatago ata. So yun guys, yung tubig natin, nakalibel na talaga, hindi siya nataas na kasi yun nga, angat na yung lupa doon sa gilid. Pero marami naman tubig yan eh. Yun, ang dami dun. Ito, ang laki, ang laki. Yun. So guys, dito oh. Sa Masitaw. So yun guys, tara. Magtabas tayong damo. So yun nga pala guys, yung ginagawa kong ano para sa pinto. Yan guys. Para dito yan oh. Yung siya ilalagay guys. Yan pinto. Pero wala pang frame yan. Yan oh. Kaya lang pangit yung design na ginawa ko. Ayun. So bala na. Pero okay naman siya. Yan guys. Kung gumawa niya. Hindi pa tapos. So yan. So yan guys. Meron tayong bagong ano dito. Bagong grasya. So yan. Binigay sa akin ni Bordads, yung asawa ni Bordado. Yan, tingnan natin. Meron tayong saging. Yun! So yan guys, yung maganda din sa bukid. Marami tayong saging na nare-receive. Ayan galing kay, kay Dave. You know. So yan guys, yung bahay nila ni Bordado. So ayun. Salamat sa saging! Ayun. Yun, no. Yan yung anak niya guys, na nagdala dito ng saging sa atin. So ayun. Meron tayong saging para mamaya. Pero meron din tayong saging dito. Pero mas maganda to eh. So guys, salamat. So yun guys, bago tayo magsimula, asahin mo natin yung yung itak natin. Yung nga, first may mga bisita tayo. Si Dave. Dave. Dandan. Si Dave. Si Dave, eh? Ika? Daryl. Si Daryl. Daryl ba? Si Dave, Daryl, Dandan. So guys, may mga bisita tayo. Yung nagdala ng saging. Salamat. Yan. So, yan. Ito. Ito si Papa Munoy. Baka nagpalaw. Hindi ka na lubong. Mabataan, kuya. Mabata. Mabata. So yun guys, tapos na tayo mag-asa ng gagamitan ng itak. So ngayon, tara magtabas tayo doon ng damo. So yun. Yun guys, yung pala mga tropa natin. Mga kapitbahay natin. Si Dandan, si Dave. Sino para mo? Daryl. Yan guys, Daryl. Magkakapatid niya guys. So ayan. Madalas natin itong magiging bisita pag ito tayo nakatira. So ayun guys, tara tayo. Magtabas ng damo. So yun guys, tinuturuan ako ng dalawang bata na para mas madali duminog yung saging. Ang ginagawa nila, inaalis na yung butol, parang tawag mo. Basta butol. Guys, tapos natanggal nila, tapos binibilad, tapos pagkabilad ng hindi ko alam kung ilang oras binibilad, tapos linilagyan na sa plastic, tapos yung walang singaw na plastic o sako. So yun guys, yung ginagawa nila para wala daw singawan. Ito tayo guys, ito tayo maglabas ng damo. So, yan. Yun nga pala guys, siguro sa mga sunod na videos, ayan. Tatanggalin tayo ng mga damo, yung mga ganyan, para guys makabuelo yung saging. Tulad to guys, nung tinanggalan namin ng damo, yan, gumanda ng tubo guys. Pati yun, gumanda ng tubo. So, ayun. Para pag may ganun guys, pangit, hindi nakakatubo masyado yung mga saging na pasibol. So yung gagawin natin guys, tatanggalin natin ng mga damo yan. So ayun guys, pero ito muna natin. So ayun guys.
So yun guys, nakatapos na rin tayo magdilig ng siling labuyo, tsaka siling haba. Siling pansigang guys. So ayun guys. So yun guys, kung sino man nag-susupply sa Manginasal ng sili, umanda ka na ngayon, kami na mag-susupply dyan. So ayun guys, joke lang. So ayun guys, after nito, patuloy natin yung pagkatabas ng damo. Ayun guys, medyo konti lang naman yun eh. So tapusin natin. Para mamayang hapon, matuyo na yung dahon, tapos saka natin sunugin. So ayun guys, pahinga muna tayo, tapos kain tayo ng saging. Jaime! Saging oh. No, saging oh. So yun guys, ito yung saging to, tirahan na ito. So salamat sa nagbigay. So yun, saging lang may puso. Saging lang may puso. So yun guys, wow, lambot na guys oh, napakasarap nito. Tamis. Tayo guys. Meron sa taas doon. Siguro mga next week. Pwede nang kuhanin yun. Pwede nang harvestin yung saging na yun. Kasi tigas na. Next week guys. Ayan guys, matamis. Tara natin yung sa atin guys na saging. I-compare natin kung sino alin mas matamis. So ano to na medyo, yan to. Ito guys, hinog sa puno to. So tara natin kung alin matamis yung kanina o ito. So ikatapsan. Ito guys, parang hindi pa siya masyadong hinog. Pero tingnan natin. So yun. Guys, mas matamis talaga yung yung hinog sa puno. At hindi pa siya masyadong hinog. Iba yung tamis niya. So yun guys, natapos din natin yung pagtatabas ng damo. So yun guys, malinis siya. Yan o. So yun guys, dito guys itatanim yung natitirang sili. Tapos meron tayo yung talong. So isama natin sa gilid. So yun guys, tapos na natin tabasin damo. So ngayon guys, ipagpatuloy ko yung paggagawa ng pintuan, yung pagkasala-sala. So ayun guys, siguro hanggang dito lang yung video natin. So susunod naman. So ayun. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Promi TV channel. Thank you sa walang sabang suporta. So ayun, God bless. See you sa masusunod na videos. Hingal.